Makalipas ang ilang linggo, ay may napapabalita dito sa amin na merong nangdadagit ng tao sa tuwing sasapit ang takip silim. Di nila yon maipaliwanag kung ano ang kumukuha sa mga batang may edad 3 pababa. Ang mga ibang bangkay ng mga bata ay natatagpuan na nakasabit sa puno na tila ba'y nahulog ito ng napakataas. Itong si Lolo Ruben nung mga panahong yon ay kasalukuyang abala sa pagtatanim ng mga bungang kahoy at may nagbigay kasi sa kanya ng mga halaman. Kaya tinanim niya kaagad ang lahat ng yon. Bukod pa dyan, abala din siya sa pagtatabas ng talahib di kalayuan sa bahay niya. Isang araw, habang nagtatabas ng talahib itong si Lolo Ruben, pumunta si Lolo Enteng sa kanyang kubo. Hindi niya kasama si Berto sa kadahilanang nasa Kalanay yon. Pumunta kasi ang pamilya nila doon upang ipaliwanag sa mga paryente at kadugo nila kung bakit nasawi ang tiyuhin niya at upang magbigay babala na hindi gamitin ang utob sa pangsarili at masamang gawain dahil alam na nila kung anong kahihinat na nito. Matagal sila Berto sa lugar na yon kasi bukod sa pagbibigay babala sa mga paryente nila ay nagbakasyon na din sila doon. Maganda kasi ang lugar ng Kalanay, lalong-lalo na ang parte ng Tinigban. Nagpaalam naman ng maayos sa kanya si Berto bago ito umalis kasama ang pamilya niya. Niyaya pa si Lolo Enteng ng mga magulang ni Berto pero tumanggi ito dahil natatakot itong mapalayo ng mag-isa. Papalapit na nga sa kubo ni Lolo Ruben itong si Lolo Enteng at pagkakita niya kay Lolo Ruben, nagmadali na siyang lumapit dito. "Ben, pwede ka bang makausap saglit?" Wika ng lolo ko. "Oo naman, tara dun sa kubo," sagot ni Lolo Ruben. Matapos yan ay agad nang iniwan ni Lolo Ruben ang kanyang ginagawa upang pakinggan ang sasabihin ni Lolo Enteng. Ang pinag-uusapan nila nung mga oras na yon ay ang mga nagaganap sa baryo namin sa tuwing sasapit ang takip silim. Di naman ito napapansin ni Lolo Ruben kasi bukod sa medyo may kalayuan sa baryo ay pagod pa ito at nakakatulog kaagad ng maaga. Marami kasi siyang ginagawa nung mga oras na yon. Ayon kay Lolo Enteng, may mga mandaragit umano ng bata sa aming baryo at wala talagang nakakaalam kung ano ba yon. Naisa na nilang magpatulong kay Lolo Ruben upang matukoy ang mga taong gumagawa ng karumal-dumal na pangyayaring yon. Matapos niyang magpahayag ng mga nangyayari sa kanila, nagwika na lamang itong si Lolo Ruben habang nagkakape ng, "Sabihan mo mga kababaryo natin na huwag nang magpalabas ng bata sa tuwing sasapit ang 6:00. Hayaan mo, magmamasid na ako tuwing hating gabi." Matapos nilang mag-usap sa mga naganap, niyaya siya ni Lolo Ruben na uminom ng tuba. Napapasarap kasi ang kwento sa tuwing sinasabayan ng alak. Hindi naman tumanggi itong lolo ko sa kadahilanang gusto niya rin naman kasing maging magkaibigan talaga sila ni Lolo Ruben. Mag-aalas 3 na ng hapon nun at lasing na nga itong dalawa. Kung ano-ano na ang mga naikwento nitong si Lolo Ruben sa kanya tungkol sa mga nilalang na nasa espiritual na mundo. Lahat ikinuwento sa kanya
magmula noong nasa bangon pa siya. Kung paano siya nakaligtas nung panahon ng digmaan, kung ano ang gabay niya, kung sino ang mga kaibigan niya, at kung sino ang mga malalakas na kasangga niya. Yun lang ang mga sinabi nitong si Lolo Ruben. Pero ang nakakapagtaka lang, wala itong binigay na pangalan sa mga mutya niyang taglay. Hindi yon nalaman ng lolo ko kung ano ba talaga ang mutyang hawak niya. Basta ang lagi lang nitong napapansin kay Lolo Ruben ay wala itong kapaguran. Napakaliksi din ng pangangatawan nun at animoy hindi tinatabla ng barang o kulam. Kasi naikwento na niya noong hindi pa sila magkakilala nitong si Lolo Enteng, ay meron na siyang napatay na matandang barang di kalayuan sa amin. Unang pagkakaengkwentro nila ay nung may nagpapakonsulta sa kanya na taga-ibayong baryo. Alam niyang barang yon kasi naglalaway ng animoy ihi ng aso. Di na din makausap ang taong yon at tanging pag-ungo lamang ang kayang isabat noon sa kanila. Kaya ang ginawa niya, sinantigwaran niya muna ito upang makita niya kung ano bang uri ng engkanto, kung sakali mang engkanto ang gumagambala dito. Pagtapos niyang magsantigwar, wala siyang nakita na kahit ano. Kaya pumasok kaagad sa isipan niya na, barang to. Matapos niyang makumpirmang barang ito, ay nag-usal siya galing sa libreta upang puwersahang hanapin ang kaluluwa noong mambabarang. Pinapahanap niya yon sa berdugo ng prinsipe ng mga engkanto. Yun kasi ang natatanging engkantong kasangga niya na kayang umamoy ng kaluluwa ng tao. Lalong-lalo na sa mga may masasamang bahid sa kaluluwa nito. Pagkatapos mahanap ng engkantong yon yung barang, ay puwersahan itong papasapiin sa kanyang nabiktima at gagapusin upang hindi na makatakas. Isang napaka-epektibong paraan upang mapatay ang lahat ng mambabarang, kulam at tiaw. Kahit anong tago ng mga demonyong nagbibigay ng sakit, ay mahahanap at mahahanap sila ng berdugo ng prinsipe ng mga engkanto. Matapos nang mapasapi sa katawan ng binarang, ay nagpupumiglas yon na animoy may kung anong nakahawak dito. Isang usal at pakaing dasal lang sa engkanto, patay kaagad ang mambabarang. Nakaligtas naman siya sa panahon ng digmaan dahil sa itinago niya ang kanyang katawan sa mga bangkay ng mga kasamahan niya. Di pa siya bihasa nung mga panahong yon at nung masukol ng Hapon ang kanilang tropa, ay wala siyang ibang paraan kundi ikubli sa mga kasama niya ang kanyang katawan. Awa naman ng Diyos, hindi siya nakita nito at nabuhay siya. Kahit sinisigurado ng mga Hapon na patay na lahat ng mga kasama ni Lolo Ruben, ay nakaligtas pa din siya sa kadahilan ng 4 na bangkay ang ginawa niyang pangkubli sa katawan niya. At nang pinagbababaril na ito ng kalaban, hindi yun tumagos sa katawan ng mga kasama niya. Hanggang sa umalis na yung mga sundalong Hapon. Maraming kaibigan si Lolo Ruben na namana niya sa maestro niya. At kahit nung lumipat na siya dito, ay kasama niya pa rin ang lahat ng mga yon. Paglisan niya ng bangon, ang kasabay ng paglisan ng mga engkanto doon. Tila ba kung nasaan ang bahay nitong si Lolo Ruben, ay nandun din sila. Matapos ang kanilang pag-uusap na yon, yung Lolo Enteng ko, hindi siya nalasing
dahil sa sobrang pagkamangha. Ninais din niyang maging kagaya ni Lolo Ruben dahil sa mga napakalakas nitong taglay-taglay na gamit. Sigurado na siya. Nasasama siya kay Lolo Ruben sa baylan sa paparating na mahal na araw. Habang nag-iinuman itong dalawa, biglang lumapit ang garong kay Lolo Ruben. Gulat na gulat itong si Lolo Enteng dahil napakaamo ng garong na yon. Umiikot-ikot yon sa papag ng kubo tapos lumalapit kay Lolo Ruben. Buong akala nitong lolo ko na walang nagmamay-ari sa garong doon sa akasya. Pero kay Lolo Ruben pala yon. Kapansin-pansin lang na hindi madaling mapasunod ang isang garong ng tao. Lalo na kung lagalag ang garong na yon. Oh, bakit parang gulat na gulat ka? Wika ni Lolo Ruben. Paano mo napapasunod yan, Ben? Pagtatakang tanong ng lolo ko. Alaga yan ng laman lupa, Teng. Matapos sambitin yon ni Lolo Ruben, agad siyang kumuha ng patay na halaman upang ilagay sa mata ni Lolo Enteng. At nang mailagay niya yon, biglang napasigaw si Lolo Enteng ng, "Ben! Ano yan?" Ano ka ba? Wala yan. Laman lupa lang yan. Kaibigan ko. Matapos yan ay bigla ang pagkuha ni Lolo Ruben sa halamang yon. At kasabay nung pagkuha niya, ang pagkawala naman nung nilalang na yon. Natataranta na itong si Lolo Enteng sa kanyang mga nakita. Buti na lang ay nadala siya sa mga sinabi ni Lolo Ruben na, Alam mo, Teng, marami ka pang hindi alam. Kung sasama ka sa akin sa sitio sikreto ng baylan, may papakita ko sa iyo ang lahat. "Oh, Ben, nakapagdesisyon na ako. Matagal pa naman ang mahal na araw eh." Sagot ni Lolo Enteng. Ilang oras pa ang nakalipas, nagpasya nang umuwi ang lolo ko. Medyo papalubog na talaga ang araw nung mga oras na yon. Makalipas ang gabi na yon, biglang may naging pag-uusap naman sa baryo nila. Magbabandang 6:00 pa yon pero napakarami nang nagsisikumpulan sa bahay nila Manang Jonah. Ayon kay Manang Jonah, nadagit umano ng aswang ang kanyang anak na may kapansanan. Kuba ang anak nito. Matapos niyan ay pinakinggan nila ang salaysay ng anak ni Manang Jonah. Ayon dito, papauwi na siya galing ng tindahan nang biglang may humatak sa kanya papaitaas. Animoy isang napakalaking uwak na kulay itim ang humatak sa kanya papataas. Gamit-gamit ang nagsisitalasan nitong kuko na bumaon sa laman nitong kuba. Ang nakakapagtaka lang na kahit nagsisisigaw na ito sa sakit ng kuko ng aswang, ay hindi yon naririnig ng mga nasa babang tao. Napakataas ng lipad ng aswang na yon at tinititigan siya ng napakasama habang naglalaway ito. Animoy sa uwak ang katawan pero kakaiba ang muka. Dahil imbis na tuka ang kanyang baba, ay bunganga yun ng isang aso. Napakahaba ng dila ng nilalang na yon at nilalaway-lawayan pa siya nito habang lumilipad. Kahit napakasakit na ng mga sugat nung kuba, ay hindi yon nagpapatinag sa nilalang
at nagpupumiglas ito. Buti na lang at may pinabili sa kanya si Manang Jonah nung mga oras na yun na isang tumpok ng asin. Kaya ang ginawa nung kuba, isinaboy niya yun dito sa nilalang at matapos yan ay nagsisisigaw yun na para bang nasusunog siya. Kitang-kita ng kuba na umuusok ang katawan ng nilalang na yun dahil sa medyo maliwanag ang buwan. At awa naman ng Diyos, nahulog itong kuba sa dagat. Ang nakakita sa kanya ay mga nangingisdang kababaryo nila. Matagal pa bago siya nito napansin. At nung nakita siya ng mga ito, agad-agad inuwi sa kanila. Hindi na nila nagawang mag-usap ng gabing yun dahil sa takot. Napagkamalan nga itong isang uri ng isda ayon sa mga nakakuha sa kanya. Matapos magkwento ng bata, agad naman pumunta si Lolo Enteng sa bahay ni Lolo Ruben. Ikinuwento niya dito ang lahat ng naganap ng gabing yun at agaran naman nalaman ni Lolo Ruben ang nilalang na yon. Ayon kay Lolo Ruben, ang nilalang na yon ay isa sa mga angka ng aswang na kung tawagin ay kikik. Ang kikik ay hindi gaanong kalakasan na uri ng aswang. Bumibiktima yon ng mga bata at kapag nadagit na sila nito, ay tila ba magiging isda o hayop ang mga ito. Yan ang pinakamalakas na abilidad ng aswang na yan. Pero nagagawa lang nila yan sa mga bata at hindi nila kayang gawin ang sabulag na yan sa mga matatanda. Walang tigalpong na ibabato ang mga nilalang na to, bagkus ay dadagitin ka nito nang hindi mo namamalayan. Kapag nahawakan ka ng mga matatalas nitong kuko at ikaw ay bata, sa kasamaang palad ay hindi ka mapapansin ng mga tao sa paligid mo. Dahil ang tingin sa'yo at ng nilalang ay isang ibon na may daladalang isda. Sorpresang umatake ang mga nilalang na ito at minsan ay kasakasama sila ng ibang angka ng aswang. Kapag ang aswang ay nasa itaas, ang kikik naman ay nasa ibaba. At kapag ang aswang naman ay nasa ibaba, ang kikik ay nasa itaas. Sumasama ito sa mga aswang, lalong-lalo na kapag merong binibiktimang buntis. Ang itsura ng nilalang na ito ay para siyang uwak kapag nasa himpapawid at parang aso naman kapag nasa lupa. Sa malayo masasabi mong uwak yun. Pero kapag malapitan, dun mo lang masisilayan na napakalayo nun para sa katangian ng isang uwak. Oo, mabalahibo ang kikik pero kakaiba ang ulo. Matatalas ang kuko na merong nagsisihabaang dila. Matapos sabihin ni Lolo Ruben ang mga impormasyon tungkol sa kikik, sinabihan niya itong si Lolo Enteng na ipaalam sa kababaryo nila na maglagay ng bagakay at kung hindi maiwasang lumabas tuwing gabi, ay dalhin lang yon. Kahit hindi mo maisaksak ng malakas ang bagakay sa kikik, masasaktan pa rin ito ng matindi. Hayaan mo, Teng. Mamayang gabi, uubusin ko ang mga yan. Matapos bitawan ni Lolo Ruben ang mga katagang yan, ay tila ba binalot na naman ng pagkamangha itong si Lolo Enteng. Di niya alam kung ano ang sasabihin niya kasi napakalakas talaga ng loob nito. Matapos nilang mag-usap, pumunta si Lolo Ruben sa isang kahoy at tila ba may ibinubulong ito roon.
Ang ginawa pala ni Lolo Ruben ay ang pag-utos na hanapin ang lugar ng mga kikik. Ilang oras lang ang lumipas at tila ba kinakausap naman ito ang sarili niya. Hanggang sa napangiti na lang ito at nagwika ng, Ganun ba, kaibigan? Alam ko na ang lugar nila. Di naman nakaimik itong si Lolo Enteng dahil wala siyang kaide-ideya sa mga pinagsasasabi nito ni Lolo Ruben. Hanggang sa sinabihan siya nito ng, Teng, ano? Gusto mong sumama? Patayin natin ang lahat ng mga kikik na yan. Nang sa hindi maipaliwanag na dahilan, bigla na lang sumang-ayon itong si Lolo Enteng. Oo, Ben. Sasama ako sa'yo. Di niya alam kung ano ang nag-udyok sa kanya upang sumama kay Lolo Ruben. Basta ang gusto niya ay magkaroon ng malawak na kaalaman sa ibang espiritu o nilalang nakasabay nating naninirahan. Matapos yan ay pinauwi muna siya nito upang maligo at bumalik. Sando lang din dapat ang kanyang susuotin ayon kay Lolo Ruben. 6:00 na nga ng hapon at nagsipaghanda na ang mga ito. Itong si Lolo Ruben ay may binigay na dahon kay Lolo Enteng. Di niya masabi kung para saan ang dahon na yon. Basta ang mga katagang binitawan niya lang. Dalhin mo lang yan. Kakailanganin mo yan mamaya. Sige, Ben. Sagot ni Lolo Enteng. Matapos yan ay naglakad na itong dalawa papuntang Marian. Doon kasi umano nakatira sa gitna ng bundok ang mga kikik. Okay, kita-kits tayo sa part 5. Yun lang. Maraming salamat sa inyo. Alam nyo ng bakbakan at gera to.